Nirigising ko na puro halik yan talaga. Yun lang po maaano ko. Ewan ko po ba. Ewan ko. Hindi ko alam masaya. Sabihin ko pasta masaya masaya ako. Nabunot yung nakatarak sa dibdim namin. Hinigitan na ng saya at excitement ang pangamba ni Nanay Celia matapos kumpirmahin ng malakanyang na makakauwi ng kanyang anak na si Mary Jane Veloso matapos ang higit isang dekada. Pati po yung mga anak. Napakasaya po namin talaga. Naaresto si Veloso sa Indonesia noong 2010 matapos mahulihan ng higit dalawang kilong heroin sa kanyang bagahe. Nasintensyahan siya ng kamatayan noong Oktubre sa parehong taon. Pero naantala ang execution ni Mary Jane noong 2015 matapos maaresto sa Pilipinas ang recruiter niyang suspect sa drug-related activities. Nakatakdang bisitahin si Mary Jane ng kanyang pamilya sa susunod na buwan matapos ang halos dalawang taong hindi nila pagkikita. Mukhang hindi pa raw alam ni Mary Jane ang posible itong pagbalik sa bansa. Naninindigan si Nanay Celia na biktima ang kanyang anak ng human trafficking. Ang inailing ko po sa ating Pangulo, eh, tama naman na po yung labing limang taon na paghihirap ni Mary Jane sa kulungan. At... Ganito rin ang hiling ng Migrante International sa Pangulo. Masaya ang migrante sa balitang pag-uwi ni Mary Jane at nananawagan sila ng clemency para sa kanya. Immediate clemency rin ang panawagan ng legal counsel ni Mary Jane ayon sa Department of Foreign Affairs. Formal nang nag-request ang Department of Justice sa Indonesian government para sa pagbabalik ni Veloso sa bansa. Precisely the reason why we are coordinating with the Coordinating Ministry of Law, Human Rights, Immigration and Corrections is because from one correctional facility, she will be transferred to another correctional facility here in our own jurisdiction. Sakaling matuloy, posibleng ilipat si Veloso sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong. Bagamat wala pang formal na sagot ang Indonesia Magandang simula na raw ang usapan sa pagitan ng dalawang bansa. Nothing is 100%, no? Pero the fact that Indonesia is talking to us about transferring is the most powerful indication that they have no intent to execute her. And obviously, once she's here, she is completely like us. Kumbinsido si DFA Undersecretary Eduardo de Vega na maganda ang relasyon sa pagitan ng Indonesia at Pilipinas. Kaya't una nang inannounce ni Pangulong Bongbong Marcos ang posibleng pag-uwi ni Veloso. And certainly our president must be privy of information which would explain his confidence. Paglilinaw pa ng DFA, sa ngayon walang hinihinging kapalit ang Indonesia. Gusto na rin daw ng gobyerno na makauwi si Mary Jane sa kanilang tahanan pero kailangan pa rin daw siyang i-detain pagbalik niya sa bansa. It means we will commit to um, detain detainer until such time that uh, we have uh, a mutual agreement that uh, she could be given clemency. But at least she would be here pag-asa ni Nanay Celia na ang pag-uwi ni Mary Jane ay simula na ng bagong yugto sa kanilang buhay at katarungan para sa kanyang anak. Para sa Agenda, Hannity, BNC.